Nay! Ganun ba? Nay! Si Jen yun ah. Kausapin mo na muna siya. Sige, sandali lang. Nay! O Jen, dumating ka na pala. Oo, Nay. Naparito ako dahil nabalitaan ko na nakapag-asawa ka na daw ulit. Totoo ba yun, Nay? Tapos, parang di ka pa kayang buhayin. Anak, mabait naman si Berto. Huwag mo naman pagsalitaan ang nanay mo ng ganyan. Ito ba na pangasawa mo, Nay? Mukhang hindi mapagkakatiwalaan. Oo, ako nga. May problema ba, anak? Huwag niyo ako matawag-tawag na anak. Di ikaw ang tatay ko. Anak, huwag ka naman ganyan kay Berto. Igalang mo naman siya. Anak! Hayaan mo muna makapag-isip ang anak mo. Balang araw, matatanggap niya rin ako. Pero Berto, Halika na, pumasok na tayo sa loob. Ano ba yan? Di nag-iisip si nanay. Mukhang hindi pa mapagkakatiwalaan yung kinakasama niya. Hello, Lolo. Hello, Apo. Kumusta na? Lolo, ito po. Problemado kay nanay. Bakit naman, Apo? Anong ginawa ng nanay mo? Hay nako, Lolo. Ayun, nag-asawa ng mukhang hindi naman mapagkakatiwalaan. Ha? Sino naman yun? Berto daw po ang pangalan. Si Berto? Kilala niyo po siya, Lolo? Oo, Apo. Paano niyo po siya nakilala? Mahabang kwento, Apo. Ang nanay mo na lang tanong mo sa bagay na yan. Sige na, Apo. May gagawin pa ako. Sige po, Lolo. Mag-iingat po kayo. Nay, naisip ko lang kung sabihin na natin ang totoo. huwag muna. Hahanap tayo ng tamang oras para sabihin sa kanya ang totoo. Sana matanggap niya ako, Nay. Mabait naman si Jen, kaya matatanggap ka niya. Sana nga. Nagugutom ka na ba? Gusto mong kumain na tayo? Sige. Pre, nabalitaan mo na ba? Nakalabas na ng kulungan si Berto. At nagsasama na sila ni Mitch. Sige, pre. Naku, delikado pala si nanay. Nakulong pala yung Berto na yon. Para! Nay! Nay! O anak, tuloy ka muna sa loob. Hindi na po, Nay. Yung kinakasama niyo, nakulong po pala. Kaya uwi na kita, Nay. Sandali lang muna anak. Umupo ka muna dyan. Makinig ka muna sa akin. Bakit, Nay? Ipagtatanggol niyo na naman yung preso na yan? Mabait siya anak. Hindi siya masamang tao. Bakit siya nakulong kung hindi naman siya gumawa ng krimen?
Anak naman, huwag ka naman ganyan. Anak, hindi naman ako masamang tao. Tulad ng iniisip mo. Anak? Kailan ba kita naging tatay? Isa lang ang tatay ko! Anak, tama na. Totoo naman ah! Nay, umuwi na tayo sa bahay. Baka ano pang gawin niya sa'yo dito? Anak, hindi. Dito lang ako. Masaya ako kay Berto. Hindi mo pa siya lubusang nakikilala. Masaya ka? Samantala ako na anak mo nag-aalala na baka mapahamak ka sa taong ito? Isa siyang dating preso, kaya hindi ako nagtitiwala sa taong ito, Nay. Oo, isa akong dating preso. Pero napagkamalan lang ako sa kasalanan hindi ko namang ginawa. Ano ibig mong sabihin? Sino kaya yung taong to? Mukhang hindi naman taga rito. Sumama ka sa amin! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Dinala nila ako sa isang lugar at pinaamin sa kasalanang hindi ko naman nagawa. Kaya nakulong ako ng ilang taon. Tama si Berto, anak. Sandali lang. Hindi totoo yan, Nay. Paniniwalaan mo yung lalaking ito? Sinungaling ka? Anak, totoo ang sinasabi niya. Maniwala ka man sa hindi, yun ang totoo, anak. Hindi ako naniniwala. Bitawan mo ako! Jane, anak! Bakit hindi mo pa sinabi sa kanya ang totoo na siyang anak natin? Baka masyado lang siyang maguluhan, mates. Totoo kaya yung sinasabi ng lalaking yun? Apo, napatawag ka? Lolo, totoo po bang nakulong si Mang Berto noon? Sinong sabi sa'yo, Apo? Si nanay po. Pumunta po ako sa kanila. At sinabi pa nilang napagbintangan lang siya. Totoo yan, Apo. Huli na nung malaman namin ang totoo. May hindi pa po ba ako nalalaman na lihim? Meron na po. Ano po yun, Lolo? Sabihin niyo na po. Naguguluhan na po ako. Siya ang tunay mong ama. Ha? Sino po? Si Mang Berto po ba yung tinutukoy niyo? Oo, Apo. Hindi po! Hindi totoo yan! Apo, patawarin mo kami ng nanay mo kung hindi namin pinagtapat ang totoo sa iyo noon. Nay! Anak? Nay, totoo po ba na si Mang Berto po ang totoo kong tatay? Oo, anak. Paano po nangyari yun, Nay? Nung nakulong si Berto, bata ka pa nun. Natakot ako na baka wala kang makagis ng ama. Mahirap lang ang buhay natin at wala akong pangtustos sa mga pangangailangan mo. Nanligaw sa akin ang tatay mo at ipinangako niya na susuportahan niya tayo at ituturing kang tunay na anak. Kaya po nakalimutan niyo na po ang tunay kong ama at hindi ko man lang po siya nakilala noong bata pa po ako. Patawarin mo ako, anak.
At patawarin mo din ako, anak. Wala akong magawa dahil nasa kulungan ako nung panahong lumalaki ka na. Patawarin niyo rin po ako sa mga nasabi ko dati. Halika nga dito, anak. Babawi ako sa inyo ng nanay mo. Tama na nga ang drama na yan. Kumain na tayo, anak. Nagluto ako ng masarap na ulam.